bagamat mana. Maganda ang kalagayan ng Denver Nuggets sa standings ngayon. May lumabas nga pong hindi magandang injury update sa kanilang point guard na si Jamal Murray. Yan naman ang ating unang aalamin at unang storya na susundan ko na rin ang balitang kakayanin pa nga po ng Golden State Warriors na umabot pa hanggang sa top 5 sa West standings at ang naging laro ng San Antonio Spurs kontra sa home team na Los Angeles Lakers. Kaya mga idol, tara! Ah, Simulan na natin 'yan. Kung inyo ngang matatandaan mga idol bago pa man pumasok ang defending champions na Denver Nuggets sa nagdaang All-Star break, nagkaroon muna nga sila ng hindi magandang 3-game lose streak na siyang rason bakit bumagsak ang kanilang standing sa West. Kaya sa pagpasok nga po ng kanilang team sa second half ng regular season, Plano nga po nilang manalo at makabawi sa kanila mga susunod na laro. Ang problema lamang mukhang mahihirapan pa rin sila ditong Manalo at maging consistent since hindi muna nga makukumpleto ang kanilang lineup sa kanilang mga darating na laro kasunod ng pagtatamong muli ng injury ni Jamal Murray. Yes mga idol. Ayun nga sa lumabas na balita, sumakit na naman ang hita ni Jamal Murray na siyang dahilan bakit out nga po siya sa kanilang game ngayong araw laban sa Portland Trail Blazers. Pero wag naman nga pong mag-alala. Gayong hindi na naman nga ganun kalala ang kanyang injury kaya inaasahan na nga po na makakabalik agad ito sa kanilang lineup sa susunod na linggo. Isa pa, sapat pa rin naman ang talento na hawak ng kanilang lineup upang maipanalo ang natitirang laro. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kakayanin pa nga po ng Golden State Warriors na umabot hanggang sa top 5. Alam naman nga po ninyo na isa nga ang Golden State Warriors sa mga pinakamainit na team ngayong season sa kabila ng pananatili nila sa ibaba ng West Standings. Kaya kung sakasakali man nga po na magtuloy-tuloy pa ang magagandang performance ng kanilang kupunana sa darating na season ay hindi na nga magugulat pa ang ilang mga analyst kung makakahabol pa ang Warriors hanggang sa ikalimang pwesto sa West. Sa katunayan hindi rin naman nga nagkakalayo ang mga record dito na mga teams at at meron pang natitirang sapat na laro para mabago ang posisyon ng mga team sa standings na conference na ito. Kaya napakalaki ng chance ngayon ng Golden State Warriors na dumerecho agad sa playoffs at hindi na dumaan pa sa play-in tournament. Kaya kailangan na nga talaga ng Warriors na manalo upang maiwasan nila ito ngayong season. And speaking of Warriors, may lumabas nga pong balita mga idol ngayon na si Adrian Woods na Roski na pumirma na nga sa kanilang kupunan ang kanilang head coach na si Steve ng ng contract extension na aabotin na mahigit sa 35 million dollar sa loob ng dalawang taon. Kaya dahil dyan magkakaroon nga siya ng 17.5 million dollar na sweldo per year na siyang magiging dahilan para ituring siya bilang highest paid NBA coach sa NBA history. Habang dumiretso naman tayo sa ating huling storya sa naging laro ng San Antonio Spurs kontra sa home team na Los Angeles Lakers. Bago pa man magsimula ang kanilang laban, inanunsyo na ng Lakers na maglalaro at magbabalik na nga si Lebron James. Kaya makakasama na nga siya muli sa kanilang orihinal na starting lineup. Habang pagdating naman sa San Antonio Spurs, may lumabas nga pong balita na hindi nga daw dito lilimitahan pa ng kanilang team si Victor Wembanyama sa kanyang playing time at katulad nga po ng inasahan naging dikit at mainit nga po ang simula ng kanilang laro since naging back and forth ang kanilang palitan ng opensa ng Lakers at Spurs sadyang mas nauuunlad nga pong lumamang dito ang Lakers sa simula sa pagiging dominante ni LeBron at Anthony Davis at pag step up na rin naman ni DeAngelo Russell pero syempre hindi na naman nga agad sumuko dito sa si Wemba Nyama gayong sinubukan para naman nga niya na makasabay sa kanilang laro sa pag-arangkada na rin ng kanilang mga role player. Ang kaso lamang, simula nga po ng mag-init si Lebron. Dito na nga nagsimulang gumandang muli ang laro ng Lakers at lumaki ang kalamangan hanggang sa masungkit nilang panalo sa pagtatapos ng kanilang laban na siyang magpapatas sa kanilang record 31 wins 27 losses. Bukod nga po dyan nananatili pa rin namang undefeated si Lebron, Hachimura, Austin Reeves at D'Angelo Russell kapag magkakasama sa starting lineup. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your Jayzone TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe na rin. Pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Thanks for watching. Hopefully, nag-enjoy kayo ngayong araw na ito.